Ang puso natin ay parang karburador sa motor. Once na ito ang hindi na gumana, matik hindi na aandar ang motor. Kaya ang karburador ay laging mini-maintenance ng driver, pinapaliwisan ito at tinutono. Ganyan din ang puso ng tao. Dapat din itong pamalagaan para gumana ng maayos at huwag huminto sa pagtibok. Dito nakasalalay ang paghina, daloy ng dugo at buhay natin. Ano-ano nga ba ang mga masustansyang pagkain para sa puso? Narito ang ilan sa mga masustansyang pagkain para sa puso na maaari mong isama sa iyong dieta. Ang mga gulay na kabilang sa kategoryang green leafy vegetables tulad ng spinach, kale, Swiss chard, at maging ang pechay ay mainam para sa iyo dahil sa gana ito sa mga nutrisyon. Naglalaman ang mga ito ng vitamin K na may taglay na proteksyon para sa mga arteries. Dagdag pa rito, nakatutulong din ang mga naturang bulay para sa wastong pamumuo ng dugo. Ayon sa isang pagsusuri, ang pagdagdag ng green leafy vegetables sa dieta ay nakatulong sa pagbaba ng kaso ng sakit sa puso na hanggang labing anim na porsyento. Sa kabilang banda, ang iba pang berdeng gulay tulad ng broccoli at asperides ay may kaakibat din na sustansya. Ang ilan dito ay ang mga sumusunod. Vitamin C, Vitamin E, Potassium, Folate, Calcium, Fiber. Kung mayroon mga gulay na kabilang sa masustansyang pagkain para sa puso, mayroon din naman mga prutas na pwede ihanda. Ang oranges, cantaloupes, papaya, at avocado ay mayaman sa mga sumusunod na nutrisyon na mainam para sa kalusugan ng puso. Beta carotene, potassium, magnesium, fiber, bukod sa mga nasabing prutas, kilala rin ang mga berries tulad ng strawberries, blueberries, raspberries, at blackberries na mayaman sa antioxidants. Isa sa mga naturang antioxidants ay ang anthocyanins na responsable sa iyong puso. Pinuprotektahan ito ang puso mula sa oxidative stress at pamamaga na maaaring makaambag sa paglakas ng sakit sa puso. Ang mga masustansyang mani tulad ng almonds at walnuts ay nakatutulong hindi lang para maibsan ang iyong gutom, pati na rin sa iyong puso. May taglay na heart-healthy manon saturated fats at fiber ang almonds na nakatutulong bilang proteksyon laban sa sakit sa puso. Samantala, kapansin-pansin naman din sa ilang pag-aaral ang epekto ng regular na pagkain ng walnuts sa sakit sa puso. Ginagampanan naman ng mga fatty fish na kung tawagin, ang responsibilidad na protektahan ang puso mula sa panganib ng anumang cardiovascular disease. Napagalaman din sa isang pananaliksik na ang pagkain ng isda ay nakakapagpababa ng panganib sa depression, maging sa buhay. Ilan sa mga isda na mayaman sa omega-3 ay ang mga sumusunod salmon, tuna, mackerel, herring, trout. Malaki din ang maitutulong ng dark chocolate sa kalusugan ng puso. Sa iba't ibang uri ng tsokolate, ang dark chocolate ang pinakamasustansya sa lahat tulad ng ibang nabanggit na masustansyang pagkain para sa puso, ito ay naglalaman ng mga antioxidants. Ayon sa isang pag-aaral, ang katamtamang pagkonsumo ng tsokolating ito, mas mababa sa anim na servum sa isang linggo, ay maaaring makapagbawas ng iyong panganib sa coronary heart disease, stroke, at diabetes. Kaya isa alang-alang ang mga pagkain nito sa iyong diet. Huwag mong tipili ng sarili mo sa mga pagkain nito. Dahil kapag naghinayan ka, mas papagastusin ka ng pagtitipid mo kapag may sakit ka na. Tandaan mo ang kasabihang, prevention is better than cure. Siyempre sa kabilang banda, kung may mga kailangan kang kainin para lumusog ang puso, may mga kailangan ng iwasan. Pag-uusapan natin yan sa kabilang video. Para sa higit pang impormasyon sa kalusugan ng puso, lagi kong pinapaalala na makabubuti pa rin kumansalta sa pinagtitiwala ang doktor. Dahil sila ay mga expert sa kalusugan ng tao, inat ka palagi.